Alright, mga Moms and Pops, kumusta kayo? Panibagong biyernes na naman, panibagong gala ang pupuntahan natin. Nandito tayo ngayon sa hindi ko rin alam paano ka lugar to. Comment down below kung alam nyo to. Dito sana kami magka-camp. Ayan o. Hindi pala camp, parang lunch lang. Kaso, malumot. Saan ka naman nagpunta? Sa ilog, kapakalaan pala to.